Wala kasing way para siya bubuwal. So meron po dito sa kwarto? Tapat mo sa ilaw, tutunog pa rin yan. Actually, hindi ganyan dapat. Ewan na malabi, Andy. Man sino pag hinamon ng dinosaur, aso nga lang tatakbo. Musta yung mga kaansa dito ngayon sa ating bagong bahay at syempre dahil dadating daw si Tito Ed, unahan ko na siya kung talaga bang legit yung kanyang supernatural, paranormal na kapangyarihan. Bumili ako ng EMF. So titingnan ko ngayon dito sa living room namin, sa sala, kung mayroon ba itong nararamdaman. May mga functions to. Detect siya ng electromagnetic, ito, tulad ito. So ikot-ikot tayo. Tingnan natin. Wala. Okay. Wala. Oh! Oh! Pumunta na sa loob ng rep. Hindi, kasi dahil yung sa kuryente sa loob ng rep, diba? Okay, wag tayo dyan. Mukhang may gutom na, namulto kanina eh. Kaya tayo sa gilid. Wala pa naman. Hindi ko lang kung mayroon mang multo na lumalabas ng umaga. Kasi kung dapat mamayang hapon pa na natin ito ginawa. So, wala. At least meron tayong baseline na tinatawag nila. Okay, nakalap tayo. Multo lang ang pwedeng pumasok dyan. Okay, babalik tayo. Hindi ko pala bahay ito eh. Ayop. Ngayon, may multo nagparamdam yung nagparamdam yung multo ng kapitalismo. Shopee! So ngayon, ang baseline natin ay wala tayong napakiramdaman kanina. So tatanungin natin si Tito Ed pagdating niya mamaya kung meron siya nararamdaman sa ating bahay. Tara na! Kumusta yung mga cancer? Ngayon dahil special ang parating na undas, meron tayong pinaramdaman upang pumunta sa ating bagong bahay. Ang nag-iisang Mr. Ed Caluan! Yeah. Hello! So nakita rin kami. Nakita na rin kami. Talagang physical na nandito po si Tito Ed, hindi tayo ngayon nasa... Hindi po ako nagpunta dito para makipag-away. Yes! Nandito na rin. Naramdaman ko nagluluto na ng pagkain. So, gutom. Ay, tuloy ka pala pa sa bahay nyo. May nararamdaman po ba kayo dito na kakaiba? Sa ngayon, wala. Wala naman. Mukhang okay naman. I mean, meron kasing mga bahay na pag pumasok ka, alam mo yung merong parang nagpupush sa'yo, pushback. So ito wala eh. So ibig sabihin, the energy is positive, it's welcoming. Approve na. Okay, makatulog ako mamaya gabi. Yun. Tara na! Musta yung mga ka-answer, ako nga pala si Paulo at ngayon dahil espesyal ang ating buwan ng Oktubre. Meron tayong paranormal guest ngayong gabi, ang the one and only Mr. Ed Caluan. Ayan si Mr. Ano po ang masasabi nito Ed sa ating sa wakas ay ating pagkikita? So dati po ako binabash lang ito. Nag-meet kami finally ni Paulo dahil dati nag-collab na kami before pero sa laptop lang. Ngayon, andito na ako sa tabi niya, personal. Ngayon magre-react kami sa mga memes nung start nung 2-3 years ago po. Yeah. Nung nag-commentate ako sa mga videos ni Tito Ed sa KMJS. Yan, so lilinawin ko din yan. Yung mga naging tanong throughout the years. Tsaka, ewan ko, parang maganda tong closure din na start of something new na hindi naman kami magkakilala. Nakita na rin kami in the flesh, hindi in the spirit, diba? Technically online. Totohanan na to. Totohanan. Huwag mo, hindi mo na masasaktan dito Ed, bigla. Pero yun nga, kasi ang nakita ko rin nung time na nagko-commentate ako nun sa mga vids ni Tito Ed sa online, mga memes. May mga tao kasing grabe mambash. Ako kasi gusto ko ng parang tropang inisan lang. Yung iba kasi na may personal or mas below the belt. Ako ang gusto ko kasi, ewan kung yun yung naramdaman nyo po na dati, more on sarili ko opinion dun sa mga ginagawa ni Tito Ed. Yes. So parang magkabilang mundo. Actually ako pinanood ko yun eh. Pinanood ko yung ginagawa mo that time, hindi para i-correct, kundi para tingnan ko yung other side. Ano bang nakita ng ibang tao? Sabi ko nga, alam naman natin pagdating sa pag nasa media tayo, hindi mo pwedeng ilabas lahat. Siyempre, nandiyan yung editing, di ba? Merong mga nangyayari behind the scene na hindi mo pwedeng ipakita o ipalabas dahil minsan bawal na o kaya naman masyadong magiging disturbing sa iba. So may mga ganon. Siya para for entertainment po rin kasi. Yes, kasi kumbaga kailangan wholesome yung maipakita eh. May mga nangyayari kasi during my investigation, may mga behind the scenes na otherwise magkakaroon ng contradicting sa ibang page, sa ibang paniniwala. Okay. So yun yung palagi, kumbaga lagi lang balance programming kasi. So kailangan balance. So kailangan ng pag science, kailangan ng opinion ni science. Since paranormal yung mundo ko, kailangan may opinion si science and may opinion din si religion. Belief, yes.
Yung mga ganun. Kaya ang nangyayari, minsan napopokus dun sa akin yung bashing ng tao dahil ano ba yan? Hindi naman pala totoo yan sa science. Bawal naman pala yan pagdating sa religion. Nasaan ako that time? Parang nandun ako sa gitna nung nagpupugang bato. So parang ganun basically yung mga nangyayari. So may mga bagay kasi na pagdating sa mundo ko, yung hindi mo maipaliwanag, kaya nga paranormal, it's beyond the normal. Ako lagi kong sinasabi, the end point of science is always paranormal. Pag hindi na kayang explain ng science, hindi na science yun. Napapasok na yan sa spirituality, paranormal na yan. Kung during that time na binabash nila ako, naging masaya sila. Baga yung ilang segundo, ilang minuto na nagbash sila sa akin at sumaya sila, di bash pa more. Kasi mas marami palang taong sumasaya. Diba? During that time, nakalimutan mo yung problema mo kasi bash mo ako napatawa. So napatawa kita, napasaya kita. At least nakatulong ako kahit paano. So ganun lang yung aking pananaw sa ganyan. At ngayon, dahil speaking of which, yung mga lahat ng mga memes at mga opinion directed kay Tito Ed at sa akin din, syempre, I'm sure yung mga super fans si Tito Ed ay sa akin naman ang pambabash. Ito dadaanan na yung mga memes sa internet para sa inyo. Sabi nga ni Tito Ed, ay maging masaya na kayo. Relax lang at enjoyin nyo lang ang undas at ang buong taon. So, Tito Ed, simulan na natin. Sabi ko, maglagay yung mga admin ko ng mga pwedeng takutin si Tito Ed kasi gusto ko matakot si Tito Ed. Gusto ko tatry natin, pero tingnan natin. Okay, ito ay galing kay Potata. Wala kayo sa elevator namin sa office, bumubukas siya. Sa floor kung saan wala nang tao. Okay. Oo. Nangyayari yan in real life. Kagaya yan, di ba? Nangyayari yan. Kasi na-experience ko na yan once. Sa isang hospital, pupunta ka ng third floor, tapos bigla siyang magbubukas kung saan pag open ng elevator, bakit mo ang daming tambak na mga kahoy-kahoy. Kasi under renovation yung pero bigla siya magbubukas doon. Hindi naman yun yung pinindot mo. Minsan po yung ganyan nangyayari kasi hindi mo alam meron kang kasakay that moment na doon siya pupunta. Obviously magbubukas siya kung saan siya dapat bumaba. So parang ang nangyayari yung elevator is nagiging portal. Daanan nila yun. Okay. Yung floor na pinakita na walang tao, ang ilang years na, maaring nandun yung mga entities at yung the reason bakit siya bumukas, baka yung sila may mga kasabay na doon talaga pupunta. Pero meron po yung sinasabi na parang unlucky floor. Parang meron po lagi sa mga building na... Pansinin mo, bakit ang elevator, ang mga buildings walang 13th floor. Ayun. Tinatanggal nila yung number 13. 12 tapos 14 kagad. Kasi ina-associate nila na ang 13 ay malas. Malas na numero, kaya walang 13th floor. Kaya yung elevator, after 12, 14 ka agad. Wala nang floor talaga yun. Wala. Kumbaga magkasunod lang, 12, yes. 14. Kumbaga, yung numbering lang ang binabago. Hindi naman na, yung floor, siyempre yung bilang, yung pa rin. Kaya lang, yung numbering lang, yung pagbilang lang nila. In fact, sa akin, ay hindi po totoong malas yung 13 kasi actually, it's a powerful number. Kay Jesus, yung, di ba 13? Ang connotation lang, bakit naging malas is dahil si Judas daw is the 13th apostles na number daw ng traitor. Pero you know the Bible, may mga teachings kasi ang Bible na hindi naman na-reveal. So merong Gospel of Judas. In reality, Judas is apostles na very close to Jesus Christ. He was his best friend. Kaya nga mas masakit po yun nung nag-traitor siya. Actually, hindi siya nag-traitor. It was directed sa kanya. Yung ginawa niya is hindi sa kanya mismo nanggaling, kundi kay Jesus Christ mismo. To fulfill yung kanyang... to fulfill yung Kaya nga dun sa Last Supper, alam na kung sinong kung kanino iaabot. Kasi before the Last Supper, nag-usap na sila. Kaya sinabi, gawin mo na ng madali. Orchestrated in a way dahil silang dalawa yung nakakaalam. Hindi alam nung... Somebody had to do it, which is yung very close kay Jesus. Sino ba ang gagawa? Sino ba yung pagkakatiwalaan niyang gagawa na hindi papalpak o hindi magdadalawang isip, kundi yung taong close sa kanya. So yun, si Judas. Dami natin tututunan. Yan nga yung gusto natin. Kung hindi katatawanan, knowledge. Puro K, katatawanan ka, knowledge. Okay, next. Ito, gumalaw daw po ito. Itong stop toy. Napakita ko lang yung mismo At pati na rin updates on local and international sports. So dito, nagkaroon ng... Yung mga cancer yung nakakita Isa pa. And international sports. So dito nagkaroon po. Kaya hiniga ko na Kasi ang unang titingnan mo muna is itong nilalagay niya. Okay? So steady siya. Steady yung nilalagay niya. Hindi naman gumalaw yung bola. Gumalaw siya. So kung dudulas yan, bubuwal yan ng wala bang hangin that time? Ay, nakasara ko lagi dito Pag po nag-record.
Smoky figure. Yun. Ito dito po. Yeah. Somewhere here. Ayan, may smoky figure. Parang may, kita mo, may smoky figure. So mayroon po dito sa kwarto? Or ano po ba yan? Friendly po ba? Or napadaan? Wala kasing way para siya bubuwal. Hindi gumalaw yung bola eh. Kung nahanginan, pag-cling niya dun sa bola, saka palang gumalaw yung bola. Oo nga. Sabihin, may force. Hindi siya nakadantay. Oo, Akala ko ba nakadantay? Hindi siya nakadantay sa bola. Hindi po pwede sabihin, dahil nakadikit siya sa bola, gumalaw yung bola, kaya siya gumalaw din. Pero, tinan mo, hindi siya kapag tinayo, pag binili ka mo, nakatayo siya. Nung lumabas po ito, parang kalagitnaan na ako sa video, hindi naman siya agad-agad eh. Kaya kung sabi ko, umaalog ko man to, dapat kanina pa. Tsaka dapat yung bola yung gagalaw. Kasi yung bola yung unang nakadikit. Galing kay Dazzling Light. Hindi ako talaga mabiglaan. May gulat factor na konti, no? Yeah. Ang ina-anticipate ko, yung gagalaw yung yung glass ba yun or yung ano. Yun ang ina-anticipate ko. Yung glass po? Parang ayan. Ito. Yan ang na-anticipate ko kasi siya yung nakapokus lang doon. So in-anticipate ko. I was expecting a poltergeist sana. Yung mga geto po ba, kaya ba nila lumabas sa isang screen? Oo, sa mga technology, ang mga spirits? Basically, yes. Kasi sila mismo, controlled nila yan. Kaya nila i-control kasi yan. Energy. Dahil energy sila, static sila. Parang yung sa The Ring. The Ring. Yung lalabas si Sadako. Hindi naman. Hindi siya mangyayari in a way. Pero mangyayari siya na lalabas through your subconscious. Kasi ikaw na nanood, yung kung ano yung nandyan, magpo-project sa mind mo, hindi mo na mamalayan na mamanifest mo na pala siya. Natatawag mo na pala siya. So yun. Pero hindi siya lalabas as in physical lalabas. Hindi mangyayari yun. Gaano pa kalakas yan? Ano to? Ayan. Alin ang nakakatakot dyan? Baka si Kate. Yan na ba yung scary? Yung scary na pili niyang sunscreen. Sobrang safe niya dyan. Si ate nakatahabol sa sale yan. Sinulit na niya. Buy one take two yan, kaya ganyan. Pero gamit niya para yung dalawa agad eh. Dalawang take isang piece. Pinaspasan na niya agad yung isang buong chinchansu. Ito ata yung same na elevator ah. Mukhang sikat na sa kanilang lugar. Ibang tao naman. Pero pag ito po, kunyari, madilim lang. Hindi nila gagamitin yan. Na-anticipate na nila eh. Kumbaga sa UPCB, alam na nila eh. Alam na nilang hihinto. Oo, alam nila eh. What if the elevator itself ay nakaprogram doon? Hindi ba pasok? Parang ano lang, wiring? Oo, malay mo, faulty wiring na talagang every floor, automatic bubukas siya. Oo. Sa LRT nga, minsan po, hindi pa ayos eh. Tagal-tagal na. Nakapatagal ng faulty. Ito, galing kay Impossible Spray. Ito pa Tito Ed, buti ko na makalimutan. Bumili ako specifically sa pagpunta ni Tito Ed dito, syempre. Bumili ako ng EMF kasi naalala ko dati nung una ko napanood, yung isa, yung puti. So, nakita ko na mas modern naman. Gusto ko makita parang ano mafe-feel mo dito? Parang ano siya. EMF ano din daw siya. Tapos ito yung iba't iba niyang function. Pindutin nyo lang pa ng paulit-ulit. Yung makita mo, pwede kang mag-cycle po dun sa iba't iba niyang purposes. Yeah. So itong EMF na to, actually, doon sa mga nag-start ng katulad ng ginagawa ko, hindi ko muna mai-advise sa inyo to. Kasi unang-una, kahit saan ka pumunta, may linya ng kuryente, matapat ka sa poste, may kuryente, sigurado may dala kayong cellphone. Kung hindi kayo gumagamit ng flashlight, ang gamit yung flashlight is cellphone. Tapos may hawak kayong EMF. So, malilito kayo kasi gagalaw at magre-register sa EMF yung mismong readings kung kung ilan ang frequency na nagagamit ng cellphone mo. Magagamit mo lang yung EMF sa ghost hunting kapag yung lugar na pupuntahan mo, halimbawa abandoned places, walang supply ng kuryente, tapos wala kang dalang. Dapat pag gagamit ka dito, wala kang dalang gadget sa katawan, maliban dito. Kasi ito lang yung magsasabi. At ang ipipick up lang nito is yung magnetic field. The strongest na magnetic field, mas mataas ang tendency na maka-attract ng spirits. Kasi energy din po, diba nag-feed sila. Doon sila mag-feed. Malalaman mo rin naman, pero kung sanay ka na, di mo na kailangan ng EMF, yung mismong katawan mo is your EMF itself. Kung kaya mo nang ma-distinguish what is the difference between the place na mayroong strong energy field, magnetic field, kesa doon sa wala. Kasi ang magnetic field pwedeng sa inuupuan ko, wala. Sa inuupuan mo, meron. Gano'n lang yung distance. So, dapat, marunong kang mag-determine. So, ito, actually, nagagamit ito. Pero,
ito po ay ginagamit din ng mga engineers Yeah. and ng mga electrician. So, dun sa mga nakakita sa akin na ginagamit ko to before, sabihin ay, ano yan para sa kuryente yan. Yes, para sa kuryente po ito kasi GOES are made up of static electricity, static energies. Alam nga namang nasa gitna ka ng gubat ay may linya ng kuryente. So, doon mo magpapakinabangan itong EMF. Every tool, ibang purpose. Yes. Depende ko sa... Hindi mo pwedeng gamitin niya kahit saan. Kasi... yung vlogger po, nagdadala niyan sa city. Oo. Mas laging tumutunog kada isang kanto. Tutunog to kahit saan kasi may linya ng poste. Kahit na ang distance ng kuryente sa'yo ay mga 2 lipa, 3 lipa, kayang masagap nito. So, ibig sabihin ba, pag may nasagap ito, kukonclude ka na ay may spirits dito. Hindi pa rin. Yeah. Dapat iba-ibang tools din yung gamit mo. Ano yung next tools na gagamit? Okay, may na-pick up si EMF. Anong susunod mong gagawin? Pwede sabi sa Tibetan, tapos dowsing, may process. Ngayon, kung gusto mo na mapatunayan talaga, gumamit ka ng EVP, gumamit ka ng ghost box, dito natapat, dito yung strong magnetic field, dito mo gamitin yung EVP mo, makipag-usap ka. Kapag may sumagot, doon ka maniniwala na meron talaga. Hindi yung isa lang, parang isang layer lang to eh. Hindi yung, ito lang yung ginamit mo, tapos mo declare mo, may ghost dito. Hindi pwede. Kanya kasi, nung nilalaro ko to kanina, ginagano ko sa kwarto ko. Tapos dito nga, kung nasan yung computer, tutunog doon siya tumutunog. Ilayo mo sa computer, kitang mo wala. Nawawala yun, like yung makikita. Pero itapat mo sa ilaw, at sa ilaw lang, tutunog pa rin yan. Diba? Tumutunog na. So yan, yung... So kung diyan ka magre-rely, lahat na pupuntahan mo may ghost. Oo, yan, lakas. Yung ghost dito. Hindi yung ghost yung malakas. Yung supply ng kuryente yung malakas. Para yan sa mga nagpa-vlog na mga influencer na bumili lang ng EMF, Ghost hunter na. Ghost hunter na agad. Ghost expert na agad, di ba? So, galing mismo kay Sir Ed Caluwag na proseso lang. First step pa lang to. Marami pa ibang step na dapat. Dapat marami kang gawin para ma-verify mo. Kumbaga, hindi mo pwede parang sa korte din, nakita mo lang dumaan siya, nakagad yung nagnakaw. So, dapat, may due process. Oo. Dapat meron kang investigate mo talaga. Ano ba yung anomaly? Matukoy mo mismo. Anong mali? Yun na rin mali. Anomaly or anong mali. Yan. Yung mga ganyan, may possible pa yan. Pinagluloko na lang ata tayo lang sa susunod. Ako, di na rin ako titingin sa likod nun. Parang diretso na lang. Hindi siya considered as ghost. Kasi may buong physical Kapag ghost siya, nailawan mo yan, glowing yung side niya. Parang nag-fade into glow. Physical, buo eh. Baka tumatambay lang to, nag-aantay lang na. Tawid lang si Lola. Walking peacefully. So, ano meron? Tinakot lang niya. Nagtakbuhan lang eh. Tinakot niya. Minsan pa gano'n nagsa-start, diba? Pag una di ka muna takot, tapos may isa nagsimula. Oo, yan yung mass hysteria. Doon nangyayari yung mass hysteria na tinatawag. Merong mag-i-initiate ng takot. Pag merong isang tao doon sa group na talagang tinamaan ng todo-todo, mag-i-hysteria yan. Ang dating, akala mo sinaniban. Iba naman yung typical at real na sanib kaysa doon sa hysteria lang. Kaya ka lang naman nagkaganon, nagkikisay or dahil natakot ka ng sobra. May more on psychological. Yes. Yung mass hysteria. Kaya huwag kayo manakot ng mga kaibigan nyo. Nakula na si Sleep paralysis demon. Ano ba ito parang meme siya, yung have you seen this man? Yun yung ginagaya ng kamukha niya kasi. Sa mga sleep paralysis po, yung kanilang experience. Pag ganyan na consistent sa iba-ibang tao nagpapakita, during sleep paralysis, entities yan from the spirit realm. Ikaw, kapag during your sleep paralysis, napupunta ka doon, siya yung unang-unang mong ma-encounter kasi parang maaaring guardian siya. Siya yung talagang bantay doon. May mga ganun talaga. Lahat naman tayo may possibilities na mag-sleep paralysis or mag-astral travel. Bakit po pag yung ginagalaw yung sinasabi nila? And nangyari na po sa akin yun. Bigla kang pagigising. Kasi ang tendency kasi, during your sleep paralysis, wala kang control over your body. Ang laki ng katawan mo, ang daming parte ng katawan, bakit daliri lang, di ba? Kasi this is the slightest part na pwede mong mapagalaw. Kapag napagalaw mo yan, mind mo ay magbabalik sa reality. Kasi yung physical mo, yung paggalaw ng physical body mo is enough para ma-trigger o kasi nakagalaw yung physical mo. Pero as long as ikaw ay hindi makagalaw, ibig sabihin, under ka into sleep paralysis or possible, nag-astral projection ka. Nakalutang ka somewhere. Yung gano'n. Try nyo na po ba yun? Astral? Di ba pwede mong i-will yun? Pwede mong sadyain? Astral projection can be done willingly. Pwede naman ito
yung nangyayari ng unwillingly. Yung willingly, ako ginagawa ko to every time na sobrang pagod ko. Kasi kailangan mong mag-regenerate yung body mo, yung physical body mo. So, para in order na mag-regenerate na mabilis yan, kailangan lumabas ka. Ang ginagawa ko, yun, namamasyal. Para po ba siyang VR? Yes. Para kang nandun ka mismo sa lugar. Pero, ang problem lang, hindi mo matatouch yung mga bagay. Ganun lang yun. Pero, anytime or anywhere na gusto mong puntahan, pwede mo mapuntahan through astral travel. Magagawa mo yun. Kaya lang, medyo mahirap din. Kasi pag hindi ka pa praktisado, hindi ka pa sanay, may tendency kasi, marami kasing unwanted spirits na aabangan ka. Para hilahin ka. Hilahin ka, tapos, ito yung sinasabing, baka hindi ka makabalik, iba yung pumasok. So, ganun, itatrap ka nila doon, papalit sila. Kala ko ano lang to invento lang to Kasi yung mukha niya, bakit yan? Bakit ba? Paano pag sa China? Hindi naman ito mukhang Chinese na ano. Very West Western. Very common siya, pero parang siya yung naging mukha ng ng sleep paralysis, di ba? Parang siya yung... Ito naman, subukan mo mag-CR sa 4th floor ng university namin. At nilig sa CR ang mostly sa CR ng nangyayari. Negative energies kasi yun. CR is always negative. Tapos may water. Okay. Water kasi is universal transporter. Has something to do with the ghosts, with the spirits. Opening the cubicle. Walang tao. Di na ako nag-CR sa 4th floor. Fake. Sa LPU, Manila. Marami sa UST, marami din talaga mga... Nahilig ako din makinig sa magbasa sa True Philippine Ghost Stories noong elementary po ako. School sila kung tanong, bakit CR? Bakit doon nila gusto sa CR? Usually kasi, unang-una yung CR kasi, yun yung negative spot. Basically, ang nilalabas mo is yung negative of your body. Doon din kadalasan yung mga masama yung loob, kasi yung mga estudyante, iiyak sa CR. So, nakakaipon siya ng mga emotions. Yung area na yun. Hindi ka naman pwedeng humagulgol sa karamihan ng tao sa klase. Pipiliin mo pumunta ng CR para umiyak kung kailangan mo umiyak, masama ang loob mo, doon mo dadalhin yung emotions mo na yun is enough. Kapag yan ay naipon na, enough na yan para makatawag ng mga entities. So, yung mga entities na natawag naman, sila yung mga entities na merong same level of emotions na in-exert mo doon, nilabas mo doon. Ganyan din po yung sa Jujutsu Kaisen sa isa pong manga. Ganyan din pag start po ng parang isang taong maraming daladalang sama ng loob, inaabuso, dahan-dahan, kahit wala naman doon na espiritu, parang yun yung feed niya para magkaroon ng space. Tsaka di po siguro yung ano din po, yung salamin. Di po paano rin siya? Ang salamin always nagiging portal kapag nakaka-absorb ng negative energies ng bukas. Kaya isa sa kagaya nito, ang bagong bahay. Ang unang tinitingnan ko dyan is mayroon bang salamin na nakatapat sa pintuan. Ang tanong, bakit sir? Bakit naman? Anong pinalaman naman? Bakit? Kasi you're having two different doors. One is the physical door, the other is the door of the spirit kasi nasa loob siya ng salamin. Every time you open your physical door, ikaw yung lalabas. Sabay din bubukas yung door sa loob ng salamin. Sino naman ang lalabas? The opposite of you. You're human, but it's the opposite of human. Spirits, ghosts. Kaya pala wala ka talaga makikita mga ganun. Pero pag ganun po, ang way lang naman, kaya sabihin natin gusto talaga ng may-ari. May way po ba to negate it or kailangan talaga wala? Merong way para, yung iba kasi sabihin, sir, paano ba yan? Nagawa na Alam nga namang sirain pa, di ba? Meron namang way. Unang way, dapat laging close yung door. Sayang naman yung door. Pangalawa, pwede mong tatakpan mo yung mirror. Nagagamitin mo lang siya every time na nasalamin ka. Para hindi mag-reflect. Okay, yun. That's the kumbaga yun naman yung remedy. Galing kay Elsie, rare picture of Enrile Chase bite. Di mo to horror. Horror ba yan? Nakatapos. Dinosaur. Pag hinabol ka ng dinosaur. Kahit naman sino pag hinabol ng dinosaur, aso nga lang tatakbo. Mas maliit pa dyan. Dinosaur pa humabol sa'yo. Ano yan? Galing kay Devas Vlog, Must Watch Part 3. Naniniwala ka ba sa nilalang na hindi mo nakikita? Baka ito maniwala ka na. Ayan. Ano yan? Payong? Tingnan natin. Poltergeist yan. Category. Ba? Nagdadabog. Unless walang tali yan Pag walang tali yan, poltergeist talaga yan. Naasiman ba siya dun sa headset? Poltergeist yun. Lakas dun. Yung may capacity to move objects. Ay, kaya niyang manakit. Ganyan. Okay, nagsumbong muna siya. Ano yun? Ayun, no?
Yun, no? Parang may tinamaan. Parang nagka-form. Tinamaan. Parang sabihin, may nag-appear na naramdaman niya na nandoon yung binato niya, tinan mo. Nung sinara yung ilaw, na na siya. Yan, no? Bakit po siya hinabol nung sinara na ilaw? Alam na nung poltergeist, natakot na siya. That's the time to attack. Kumbaga, naramdaman na, natakot na siya. Kaya niya pinatay ang ilaw kasi aalis na siya eh. Hindi naman siya parang may hinahabol na tao. Kung nandun ka, the wrong place at the wrong time. Oo, ikaw talaga yung target niya. Okay. Kung yung ginagawa niya, gagawin niya pa rin yan, whether may tao or wala. Kaso, nandun ka. At that moment. Ang gagawin niya, sasaktan ka niya kung talagang mananakit siya. Delikado. Sunod, galing kay Sharny. Masarap mag-aral pag gabi, walang maingay pero nakatingin. Pag nalaman niyang hindi ka nag-aaral. Pag ang naiisip mo, nakatingin yung teacher mo, talaga mag-aaral ka, no? Yari ka na naman bukas, zero ka na naman sa quiz. Sumakabilang buhay yung kanyang grades. Pag minsan may sinabi na, pag nagising ako niya rin ng alas 2, alas 3, alas 4, meron doon nakatingin sa'yo. Ang 3 o'clock kasi is the witching hour. Yeah. Or the ghost hour. Basically, a reason bakit ka nagigising ng ganong oras is, meron kang naramdaman. Actually, may naramdaman yung conscious mind na merong something sa paligid. Pansinin mo, ang taong nakakakita ng biglang nagigising is yung kung saan yung unang-unang mapopokus yung mata mo pagbilat mo. Sabihin, alam na. Alam mo na kung nasaan siya. Kaya lang, minsan kasi may biglang mag-a-appear at maliwanag. Pag malinaw, natakot ka talaga. Pero yung iba, ini-ignore na lang eh. Yan yung, yan yung isa sa kinakatakutan ko. Palagi akong sinusundan ng mga spirits. Tapos yung nakapikit ka, pag dilat mo, nandiyan siya sa harapan mo. Kaya naman, ginagawa ka, nagsusulat ka. Tumingin ka dito sa peripheral vision mo. Alam mo nandyan. Yun yung time na hindi ko alam kung anong gagawin ko. Bibilis ako ba yung ginagawa ko o kakausapin ko ba siya o papansinin ko ba siya o hindi ko papansinin. Kasi pag pinansin mo, magpapapansin naman talaga. Gagawa at gagawa ng another mo. Yun yung problema sa mga spirits. Papapansin. So, pinakamaganda pag gumising ka ng ganong oras is tulog ka na lang ulit. Huwag mo na masyado isipin. Kaya pag alam mong nagising ka na, huwag mo na dumilat. Bilang ka mo na mga ilang segundo sa dumilat. Kasi yung biglang dilat mo na gano'n, pag pagising mo, yung dilat mo na yun at doon ka na focus, kanya sa isang corner, biglang makikita ka talaga. Possible yun. Possible talaga yun. Mas maraming experience na gano'n. Ako, magtatago, pipikit ko na lang din. Parang... kaya, bumalik ka na lang sa kabila kasi dito ka nakabaling. Wala naman pag dilat mo, dito ka nakatingin. Gawin mo. Pag bumalik ka muna dito. Siya yung wag mo pakiramdaman. Baliktarin mo naman. Sabihan mo lang, gumakostorbo yun, natutulog ako. Pagpahingayin mo muna. Pag tumingin ka, akin ka. Nafe-feel niyo po ba pag totoo? Nakaset yung cam niya. Oo nga, hindi nakaset up eh. Sana kung hindi. Okay, fake. Tapos delayed yung reaction. Merong mga pang-content na pananakot. merong mga legit. Sige nga, ikaw nga yung makakita na totoong gumagalaw na ganyan. Yung next move nun, dapat palapit na sa'yo yan. Oo nga. Hindi naabot yung lube, yung... Hindi naabot yung tansi. Nagalagay Pinoy hacks, yung nahulog unan mo ng tray tapos may nag-abot sa'yo. Ito naman yung mabait naman to kasi isa ayaw ko patulogin. Oo. Hindi, kung si Mayor Jose naman mag-aabot sa'yo, baka may paipit yung unan eh. Sunod na meme, tingnan natin. Maraming kababalaghan ang nangyayari sa ating mundo. Lalo na sa Pilipinas. Ang mundo ay isang malaking kiyapo. Kaya galit yung mga teacher sa inyo eh. Yan. Kaya minumulto kayo. May YouTube channel kasi na parang nirarank yung mga scariest na videos. Ganyan yung tono niya eh. Ayun ako, ginagaya lang nila. Ngayon, tinagtitrip pa nila yung teacher nila. Bro, walk through the valley of Shallow. Kasi alam mo kanina yung aso. Mas nakakatakot ka kaysa multo. Oo, mabait naman sila. Huwag ka nang tatakbo. Yan, nagot ka na dyan pag tumakbo ka dyan. Wala pa magsisimula tumahol eh. Mabait naman. Pero matapang siya para gawin yan. Kung ako, hindi ako lalapit yan. Lumalayo nga sa siguro kaya siya nag-record dito para lang may pruweba kung kagatin siya. Parang kilala naman niya yung mga aso eh. Kasi territorial po mga aso di ba? Kilala siya niyan. Nagka-flex lang siya. Inamoy naman siya. Kilala siya niyan. Kasi kung hindi siya kilala niyan, tapos i-invade mo yung territory nila, lagot ka dyan. Mas nakakatakot pa may lumbas sa kanto na tao. Mas nakakatakot kung may lasing doon na nagtitrip. Natitigan mo na matagal. Oo, yun. Tapos hindi ka tatagay, no? Hindi ka tatagay o tatagiliran ka. Mamili ka. Ayun, ito. Yun yung ginagaya niya. 15. The Shakey's Pizza Incident. The last thing you want in a birthday party is a host that sings random songs possible, but as it turns out, that might be what you get.
A Facebook user by the name of James Karen posted a video Yung pala on yun, Facebook ginagaya on niya. November 18. In fairness, Last video malapit. shows a host singing Malapit yung a song at a yung birthday gaya. party. Tagalog lang. Ano? Ano scary? Ano po to? Gen Z humor po to dito Ed eh. Sobrang random lang kasi naman nangyayari dito eh. Ako na nagsusorry Tito Ed kasi ganyan talaga yung mga yan eh. Hindi ko alam kung pasmado yung utak ng... Parang ang gulo, ang layo sa ano. Yan na talaga humor ngayon Tito Ed. Sobrang ang random. Layo sa katotohanan. Tsaka ito, lumulas ko nakita yan. Ito si Cap. Si Cap nga yan. Dito. Ano to kay Mandela Catalog? Ano siya eh, parang gumagawa siya ng mga nakakatakot na mga video sa YouTube. Iba-iba na minsan, may buhok. Parang Yun ang edited sigurado. inaano siya sa iba't ibang ano. Mga memes. Eh, nakakatakot yan pag nakita mo sa dilim yan ng ganyan. Bakang handaan eh. Where's your father? Where's your father? I'm here! Father, come on, father! Ano ba yan? Inagaya nila sa phone. Nasa labas lang ng pakay. Father is dili maklaro. Where is your eyes? May pinagmanahan ka. What's your name? Your father? Ang lakas ng tama nitong mga to. Gorilla? Ayoko na. Ang gagaling ng ano, Oo, galing ng humor. Hindi mo yung bintana. Yun yung ginamit na lang. Na ano, side cam. Papansin mo ba? Natakot lang siya. Block out lang. Lahat na ano sa sa mga multo eh. Pero kaya ba nila mag-manifest sa Yeah. so, di ba electricity is also energy. Oo, ang dami namin ganyan eh. Mga cases na during investigation, biglang mamamatay yung cam ng ilaw ng mga cam. Minsan naman yung ilaw ng bahay, biglang magbulukas. Kaya naman, doorbell biglang tutunog. Nakakapagtaka yung doorbell putol. Biglang tutunog. Sa loob. Oh. O yun. Yung Wala mga kang ganun. magagawa. Galing kay Vinvin. Espiritu na ano, lato-lato nung nawala. Kala ko nakikipag-jack and forth. Ay, handshake. Wala, kinuha na sa kanya yung lato niya. Ay, nawala yung laruan. Lato-lato. Wala na. Wala na. Nararamdaman pa rin niya yung lato sa kanya. Sinaniba ng espiritu ng lato-lato yan. Naiintindihan niyo pa ba yung ganito man? Oo, Bisaya yun. Bisaya. Ako na unsa. Sabi niya, wala namang lato-lato yung kamay mo. Kamot is kamay. Buti may translator din po pala ako dito. May nahihirapan pa, nag-send sila ng ganyan memes. Di ko maintindihan. Ito, mga nakatagay na ata ito. Tangina mo. Gapit niya yung galang. Hindi marami akong ginawa sa bahay. Chat na kayo. Oo nga, nag-chat na ako eh. Ang mo walang pulutan. Wait lang, kuha akong picture dyan. Yellow na. Ito mo dyan, nasa gitna naman to. Uy, gago! Ale! Galang ko! Utang niya mo! Subukan mo na bakit! Gago ka! Utang niya mo! Di! Gago! Tangin mo! Dapat alam na din. Wala ka ng takot eh. Yeah. Yung fight or flight response niya na eh. Yung tumatalob eh. Pero actually, alam na niya tao yan eh. Alam na niya raw. Raymond Esmond. Alam naman naman. Na ano yung kanya ID? Na ano siya? Stretch yung ID. Manila Catalog. Ano yun, hindi po yung reference ng Mandela Catalog. Kung tingnan nyo po din, kung gusto nyo reactan sa bagong YouTube channel pala ni Tito Ed, daanan nyo, tignan nyo. The Ed Files. The Ed Files. So dito po actually mga documentary and educational yung aking papakita dito. Kung ano yung totoo, ano yung hindi totoo. mga na-set up. Yan. Basically mga kung gusto nyo matuto doon sa mundong ginagalawan ko. Yun. Hanapin niyo po yung The Ed Files. And thanks kay Paolo. Wala naman, wala problema. Tara Skyran, siya din kay Adrian. Ayan, nakakatakot. Ayan ang mas nakakatakot. Ay, nako. Imagine mo ganyan kalakas ang hangin tapos nandun ka sa taas. Wala na ata akong malay niyan. Nakakatakot. Isa pang paraan ng nakakatakot. Ayan ang hindi ko kaya. Kasi ako may fear of heights. Heights. Yeah, diba? Parang naiihi ka na Hindi ko na alam kung ano gagawin ko pag ganyan kataas na. Nakakakita yung anak mo. Nakakita yung bata. Ay! Ano ba? Ayun yung nag-form. Parang kanina sa ano. Parang kanina. Oo. No, 10 minutes, 5 minutes. Morning you are going to school. I said no. 5 minutes. And you will off the game? No.
I said 10 minutes. Yes, my mom always slept saying, Yun? Ayun. Siya yung sa kanya nagpaparamdam eh. Yan talaga ang problema. Kasi pag nakakakita ka, ay malakas yan. Totoo yan. Hirap talian ng bola para hilahin. Oo nga. Siya Kawawa talaga naman yung bata. Puro siya lang eh. Siya talaga yung target ng ghost eh. Jakub? Jakub? Stop, be quiet. Nakakakita kasi siya eh. But it's okay. Don't scream. Jakub? Jakub? Don't scream. Bumukas na eh. Alam na rin ng nanay eh. No feed the ghost. Nilalabanan lang niya yung takot eh. Pero yan, You feed. sa actual talagang magugulat ka eh. Wala kang magagawa. Nearly ready when I'm chosen to make you read the language. Ang lakas to. Stop it, don't shout, just be quiet. Oh my God. Stop that. Ang lakas. Siya naman ngayon. What the hell, I'm not cleaning that. What's wrong? Buti yung nanay yun, hindi takot eh. Hindi ba parang sa ano na to? String? Ayan o, parang may string. Kaya lang, parang may string. Kaya lang, yung mga galaw kasi, hindi siya ano. Mabigat yun. Oo. May force. I'm not doing that. Stop it. I say stop it. May tinatamaan o, tinan mo. Nagbabounce. Matigas eh. At least ito alam natin fake yan. Oo naman. It's insidious. Meron po ba kayo manood ng horror movies? Minsan, may trip lang na ano, meron pagka may nakita ko na gusto kong i-prove, tunayan, totoo. Meron ba kayong favorite na horror movie? Annabelle ba yun? Yung Doll? O Insidious nga. Insidious. Yan. Yung nag-i-investigate si Ed Warren, yung mag-asawa, kasi documented yun. Meron talagang real life na Annabelle, kaya lang, hindi ganun itsura na pinakita sa movie. Yeah. Yung totoong Annabelle is a ragdoll. Ragdoll lang siya, hindi siya yung napakita sa TV. At talagang napoposes yung mga ganun. May mga cases na akong ganun eh. Yung mga doll na lumilipat ng pwesto. Yung pala may pinaka-ayoko po yung mga manika. Oo, actually ako, ayoko yung mga ganyan. Ayoko talaga. Lalo na yung ganung itsura. Yung napunta ako po dati bahis, yung nangongolekta ng mga manika na marami paakyat ka na hagdan. Simula ng bata ko, parang tinitignan ka kasi may ganun pong ano yun. Tsaka talaga ang dolls ay nagiging vessel. Anything that is human-made, nagiging vessel. Parang yung mga parang yung ginaganon po. Ang kukulang. Ayun, ang kukulang. Yeah. Yes. Galing kay Idea Times. Natakot yung Cute lang, takot lang. Scary video to sa YouTube. Wala to. Sa ano to, yung kumakain ng cereal. Narinig nyo na po ba yun? Yung pinipilit nila. Kawawa naman siya. kawawa yung bata. Sana. Smile, gano. Ayoko na malaman ending. Sige na. Ganyan ka. Ganyan ka. Ganyan ka, oh. Grabe. Kawawa naman. Ikaw pa, madali ka ba takotin dito, Ed? Yung mga ganyan, mas madali. Sa gulat, oo. Okay. So, ako din eh. Yung mga gina-jump scare. When you have to turn the lights out before you go to bed. Parang naman planted to. Yung pagtatakbo kasi. Yun din, pag yung sasira-sara mo ni ilaw, yung parang gusto mo nang tapusin na lang agad. Meron kasing actually naranasan ko yan eh. May time na pag dinapuan ka ng takot, kasi imagination mo kasi yun eh. Yung ang lakas-lakas ng imagination mo na pagpapatay mo na ilaw, parang ina-anticipate mo na makikita. Kaya pagpatay mo, gusto mo makalayo na kaagad. Yeah. Galing kay Busi mo yung Yossi. Ito yung sa yung gumawa sila nung lahat ng sakit sa Yossi. Ito yung nagawa nilang multo. Yung may mga nakalagay, yung sakit dito. Meron sa galing kay Doe. Napakaganda ng gawa mo. Ingat kayong mag-Yossi ng Yossi dyan. Fairness. Kaya ng kahinat na ninyo. Diretso kaya yan. Magiging spirito kayo agad, di ba? Philippine Sorcerer People.
Two-gendered shaman. Healer. Manggagayuma. Parang AI generated po eh. Nambabarang. Vengeful spirit. May nabo. Gusto. Kasi nauna panahon, tawas? Ang tatawas, muhudas. Talaga nakakatakot. Yan talaga. Noon pa hanggang ngayon, meron pa din. Bakit mang tatawas pa yung tawag dito? Counterspell. Meron mga nag-uusog, di ba? Pagka kasi yung mga matatawas, sila yung nakakaalam kung nagayuma ka, nausog ka ba, nakulam ka, nabarang ka. Pero actually, ang tawas kasi is yung pagtatawas ay isang form ng healing. So basically, yung magtatawas, ang gagamot, isa lang yan. Siguro noon kasi may kanya-kanya pa sila. Ngayon, napag-iisa na lang. Bukod pag sinabing magtatawas, yun lang yung gagawin mo. Pero kasi pag manggagamot ka, marunong ka rin magtawas. Yan, albularyo, yan din yun. Oo nga, narinig ko parang isa lang to. Parang kaya naman lahat niya talaga. Yan, yung witch doctor, it's not actually albularyo, it's herbularyo. Kasi herb ang pinanggagamot niya. Herbularyo ang talagang origin niya. Herbularyo. Bakit? Di ba tawas pa is deodorant? Yung kandila. Okay. Kaya ba't yun yung tumatak sa isip ko? Parang stone. Okay. Isa yung durog. Oo nga. Ano to? Bear Brand Creepypasta. So, nakakatakot daw na commercial. Nakakatakot siya. Totoo po yun eh. Commercial talaga yun. Totoo. Pinabutan niyo po ba yun? Parang black and white pa TV nun. Ha? Ano yun? Nilagay lang? There was a second young girl listed on their payroll. The missing girl's name is Sheena Dolorosa. This is her audition photo. She is a real girl. Doon sa mismo sa raw video. Galing naman. Totoo ba yan? Magawa-gawa lang. But her family doesn't ever ask their daughter. Yan, parang ito pa yung sa Mandela catalog eh. Yan ang style. At isa po dito yung paano sa gumagawa ng creepy na scary na vibe. Pinag-usapan natin kanina. May isang hindi ito, na sumasara. Dere. Dalawa pa. Siya. Karon pupunta siya nag-inana guys. Pag isa lang ba gumagawa? Isang lang. Entity. Di ka mo magdagandagan? Naglalaro lang ba siya? Like, pinaano lang, piniflex lang niya yung kaya niya? Sabihin, nandiyan siya sa area niya. Basang hero daw uwang na, di makitaan daw na. Actually, malakas yan. May iba wala eh. Kaya niya kaya niya i-control yung electricity. Karoon na po na ninayaan ng suga. Pinoy henyo. Mangkot ko, magsabat ka, lente ka. Ano ka, inkanto? Inkanto? Ba't di na siya magtanong? Pinoy henyo. Ano ka, inkanto? Yan ang actually, way ng manggagamot yan, kaya lang medyo hindi ganyan dapat. Sa pananaw ko hindi ganyan kasi ikaw yung nanggagamot eh, di ba? Dapat alam mo kung ano yung sasabihin. Siya tinatanong niya eh. Kung tinatanong mo kung ano ka, parang yun yung purpose mo nga, diba? Kaya nga to verify, verify kung anong sumasanib eh. Tapos ikaw yung magsasabi. Once na sumanib, alam mo na kung ano yun. So ito baka hindi to accurate pag ganitong galaw, pag ganitong proseso. Sa akin yes. Kasi nagagamot din ako ng ganyan. Dapat alam mo kung ano yung sasanib. Kasi kung nagagamot ka at nakikita mo yung sasanib, dapat alam mo na. The moment na dumating, alam mo na. So meron po yan para iba-ibang paraan ng pagkuha din. Hindi lang naman para isang formula para sa lahat. Kasi meron kang, ang mga manggagamot kasi, may kanya-kanyang orasyon yan. Yung spell na ipupukol mo, may mga spell na parang kayang manakit, kayang pumatay ng mga spirits. Alam din ng spirits kung masasaktan siya o hindi. So alam din ng spirits na yan kung kailan siya susuko, kailan hindi. Kaya dun mo malalaman kung malakas ba yung ginagamit mo o ikaw ba ay talagang nakakapagpaalis. Kasi once na sumuko yan, bibitaw talaga. At pag bumitaw, hindi alam ng tao yung nangyari sa kanya. Kasi possessed or ano siya nun. Under possession siya. Tapos,
hindi mo i-instruct, hindi mo lumalabas kasi para siya nagsasabi, tao ka ba? Duwende ka ba? Automatically, dapat alam mo na kung ano yung sanib. Kung ano yung pumasok. Tatanungin mo pa. Kaya nga nagpunta sa'yo. Punta ka. Diba? Sayang lang din. So, yung para meron kayong mga ginagawang before itong ginawa niya, before nung pag ganito, para at least meron kang ma-verify mo anong klase yung cause. Kasi merong tinatawag na patawagin mo yun So, kunyari, parang sinasabi mo, anumang spirito ang nanggagambala sa tao, gusto kitang makausap. So, utusan mo na pumasok sa kanya. Kasi kung talagang meron siyang ginagawa dyan at talagang siya yung gumagawa, pasok siya dyan sa katawan para makausap mo. Pero hindi mo na kailangan tanungin na kapre ka ba? Tikbalang ka ba? Ang dami nung kahit ano doon, pwedeng sabihin mo pwedeng isagot Lumalabas na clingy side mo. Dude, okay ka lang ba? Men, mas ka na, men. Gusto ko na ilabas yung clingy side. Go! Men, kalmado. Uy! Men, tama na, men. Tatawagin ko na ba jowa mo? Tawagin ko na ba jowa mo? Lumayo ka sa akin. Ilalabas ko na ang clingy side ko. Oh my gosh! Baby, kumain ka na ba? Baby, miss na ito. Ubarin mo yung pants mo. Diyos ko. Pagka naman ganyan ang sanib. Bitaw mo ako, Gagi. Gusto mo cuddle. Alam ka. Baby. Nasabihan ang pagka. Uy ka lang ba, men? Clingy na to. Palabas ko na yung clingy side ko. Meron bang dyan? May solusyon ba sa ganyan pag clingy ang lumalabas? Gusto mo na malamig na to. Parang may mas masakit. Ay na, lumabas na. Namanis ko sa mga tali. Okay ka lang, men. Tawagin mo na si Althea. Althea, miss na ito. Ay, yung pinakauna ko pala napanood mo na horror is yung The Exorcist. Oo. Yun ang doon ako unang na sa exorcism. Ayoko po kasi nung nagsasabi na ng mga verses ng sa Biblia, tapos sinabing hindi ako tinatablan yan, yung sinabing parang yun na kasi huli mong panlaban tapos nung sinabi niya na hello. Hindi, actually ganun talaga ang demons. Yung demons kasi hahanapin yung weakness mo. Alam kagad niya kung anong weakness mo. Nasa-sense niya na agad? Oo. Doon mo malalaman na authentic na demon yung sanib kapag alam niya yung buong buhay mo. Pero tama po, di ba? Yun ang tatalo sa kanila. Yung mga verso na yun. Yes. Pero nagkukunyari sila para hinaloob mo. Siyempre, ang tatalunin niya is yung kailangan mawala yung composure mo. Panghinaan ka ng loob. Will of the spirit. Parang alam mo na yun na yung last weapon mo tapos hindi pala tatablan. Ano pang susunod mo gagamitin? Yun yung parang resistance mo pag wala na. Pero ang totoo nun is once na ulit-ulit mo lang yun, matatalo din sila, matatakot din naman. Parang sa clingy side nyo, yan. Ilabas nyo lang pag kailangan nyo. Sa clingy side nyo. Talagang hinuli talaga yun sa'yo, Tito. Naalala ko to. Alam ko, pinapanood ko sa inyo to dati. Talagang ito yung hinuli, best for last talaga. Yung, Mongolian bowl? Singing bowl. Ayun, yes, singing bowl. Ang galing din yung naggawa niya, ano? Mga creative naman sila at paano. Ako ay naisip ko paano ko gagawin yung kapag Tama ikaw mismo? Ako mismo. Iba-iba atang laki. Ikaw kasi iba yung tunog pagka ginaya mo siya. Hindi malabas yung tunog na yan. Paano ba yan? Panglabas ko yan, no? Tibetan bowl kasi ang gamit niyan is para iwasakin mo yung mga energies. Kasi yung sounds na nanggagaling sa brass, dahil di ba sila sa static, sa mga energies. Since ang brass kasi ay conductor of energies. Pag yung sounds, yung vibration niya, yung frequency na lumalabas dyan, pinapasabog niya yung Instead na naiipon lang sa isang lugar, yung energies, once na lampas mo yan, sasabog yan sa kakalat. So parang mangyayari, ma-scattered mo yung energy, mapapaghiwalay-hiwalay mo. At pag tuloy-tuloy mo yan, nangyari, malaki ito, maliit, hanggang sa naubos. Kaya ako hinahampas siya ng ilang beses kasi para makita mo na nauubos na yung energies. Pag naubos pa yung energy, ano mangyayari? Wala na yung bakas mo doon. Ibig sabihin, doon sa spot na yun, wala na yung magpapakita ron. Kasi kaya lang siya naman nakakapagpakita sa isang spot is dahil meron siyang retaining energies doon. Kaya naman ginagamit ko yung rod para ma-pick up ko naman, malaman kung nasan yung spot. After na makuha mo yung spot, yun naman yung gagamitin mo. Para maulis mo yung okay, so yung nakakawasak mo lang. Parang nangyari,
papaanoin mo siya hanggang sa lumiit na siya, hanggang sa sumama na siya sa hangin. Yun lang naman yung purpose ng singing bowl. Marami ka na pong tools, no? Sigurado. For different purposes. Pero mas gamit ko is yung dowsing rod. Sinasabi nilang antena na galing sa ginawa lang. Siyempre, wala ka naman talagang mabibiling top gawa na. Gagawin mo na yun. Definitely. Kaya binili lang sa hardware. Sa butika ako bumili. Diba? Ganun. Ayun, so salamat po Tito Ed. Baka nagamit na natin ng buong energy rin ni Tito Ed sa ating mga dinaanong memes. Salamat po sa pagbisita sa ating meme review, ating paranormal meme review with Tito Ed. Huwag nyo pala ulit kalimutan pumunta sa kanyang YouTube channel. Ano po ulit ang pangalan? The Ed Files. Yes. So, abangan nyo po yung mga documentary na gagawin pa namin. Marami pa po nakaline up. Andun din ako, antayin nyo lang din. Yes, kasama ko po si Pao. Pag na-experience po niya yun ng sarili niya, doon pa lang natin malala. Talagang meron ng basis kung ano man yan. Basta huwag mo kayo iwan dito. Yes. Ito tanong ko lang po ito ha. Bakit ba ghost hunter ang tawag? Ano po ba dapat? When you say ghost hunter, dapat hinahunt mo yung ghost, diba? Hinuhuli mo. Kasi mas exciting po eh. Parang sa mga gumagawa ng YouTube dyan, pag ghost hunter? Pero walang hunting na nangyayari. Oo. What if mabaliktad, ikaw yung hinahunt ng ghost? Saka when we say hunting, diba? Ang mga hunter, may entropy nila is dapat nakakahuli sila eh. Yes. Hinuhuli ba nila? Hindi, parang in-experience nila. In-experience sila. Pag pumunta sila sa isang lugar, na-trap ba nila? O sila yung na-trap? Kasi kayo yung sila pumunta doon eh. Diba? Oo nga. Tama. Hindi naman po ay question lang. Hindi naman po yun. Gusto nyo yun eh. Gusto nyo ghost hunter kayo. Ghost hunter kayo. Dapat equip kayo with a weapon. Safety na rin, di ba? Safe na rin nila. With a weapon that can harm them. Kasi tingin nyo ba hindi alam ng spirits kung anong pakay nyo? Alam na nila. Bago ka pa pumasok. Kasi lugar nila yan eh. If you are gifted na nakakakita ka, nakakarinig ka, hindi mo naman kailangan ng any gadgets. Ikaw po mismo yung tool. Ikaw na mismo yun. Yung instrument. Kaya lang, para ka naman tanga kapag sinabi mo, doon. Pero wala ka namang, paano mo nga ipapakita yan kung sa viewing audience mo? Doon natatapos sa ating mga scary memes ngayong linggo. Kung gusto nyo pa po ng ganito, isabihin nyo lang po sa comment section. Like nyo po yung video. Puntahan nyo po ang YouTube channel Tito Ed. At doon natin tuloy. Huwag tayo like, share sa mga paranormal nyong friends. At huwag nyo matang subscribe. Paolo and Tito Ed na mamaalam. God bless. Tayo na sa siniskwela, tuklasin natin ang siyensya, buksan ang pag-iisip, tayo'y likas na scientist.